Dali guys, bili naman natin. Mataas. Bili naman oh. Makyat na tayo dito sa puno ng sampalok guys. Kasi nakakasilaw dun sa baba. Hindi makikita yung tatamaan natin. Ayan yung spot guys. Ayan. Paikot. Okay guys, stay tuned na lang. Dali guys, tinakbo niya na oh. Yun oh. Yan guys, pangatlo. Pangatlo. Yun, kaya na pa bulong ah. Kita-kita bunda. Lagto-lagtunda. Baka bagay may nagidya. Dabala na. Hindi, inaala na yun. Nako siguro. Naingpis siguro tama na. Madita ako lang nagigay. Bukot ng maulaw. Cut.
on guys yung bala. Suga ko muna dito. May ako kunin. Okay guys, hanggang dito na yung video natin. Apat din tayo. Yan. Kahit pa paano may pang ulam din. Okay guys, salamat ulit sa panunood. 7 hours later. Yan guys, ito lang huli natin ngayon dahil may nagpandaw kanina ng ano doon, ingwit, amingwit, kaya nabulabog yung mga isda. Bali guys, may pang-ulam na naman.